Ngayon ipapakita ko po kung paano mag-tune ng violin. So, every time na mag-practice po tayo, kailangan siguraduhin natin na nakatune po yung violin natin. And para po sa mga beginners, kung kabibili nyo lang po ng violin, may nagtanong po sa akin kung paano mag-tune. So, there are different ways kung paano nyo pwedeng i-tune yung violin nyo. So, sinadya kong iwala sa tono yung key of D ko. Minsan kasi makakakita kayo ng mga nag-tune ng ganito kapag talagang matagal na sila nag-violin and kabisado na nila yung tune, madaling maririnig kung alin yung out of tune. So halimbawa dito, so yung D ko is out of tune, di ba? So actually, pwede nyong i-tune, galawin yung pegs nyo from this position. Tapos ang kailangan nyo is meron kayong, say, kaharap na tuner. So, it doesn't have to be like this. Kahit naman anong tuner, marami kayong mada-download na free application sa phone ninyo, kahit ano pang phone nyo, Android or iPhone, OS. The thing, it should all be the same. Siguro kapag nag-hit ng green, in tune kayo niyan. Tapos kapag nandun kayo sa flat na red, so itataas nyo lang ng konti. Kapag nandun kayo sa sharp, ibababa nyo lang ng konti. Ngayon, kung kayo ay baguhan pa talaga, and first time yung humawak ng violin, I would discourage doing this this way ng pag-tune. Reason why yung ibang tao ganito mag-tune is kasi nagagamit nila yung bow nila ng paganito. Pero, pwede nyo din gamitin yung bow nyo like this. Okay? And then, nasa harap nyo yung tuner. Ngayon, kaya ko sinasabi ganito, hindi nyo na kailangan mag-bow. And then, ibababa nyo ganito. Sinadya ko po na ganito yung angulo ng camera kasi gusto kong ipakita na kung bago pa lang nag-violin, yung pegs ay hindi siya katulad ng ibang instrumento. Say for example, gitara. I'm not sure about ukulele o ibang yung mga string instruments. Pero very sensitive po siya. So, halimbawa, ipa-pluck ko lang ha. Yung key of G. Konting movement lang. So, kaya ko pinapakita na hawak yung ganito kasi kailangan mo lagyan ng counter force bago nyo i-tune. So, meron ako narinig na konting movement. So, bumaba na siya. Papakita ko lang to. Pa-pluck ko lang ha. So, nasa F sharp siya, tapos, nandito. So, gusto nating abutin yung G, di ba? Okay, may naramdaman akong gumalaw. So, yan na. Nakikita nyo malapit na. So, konting-konting galaw pa lang ulit. Parang sumobra siya. Sumobra siya. So, see, makikita nyo ako kung paano ako mag-struggle. So, haharap ko na lang muna sa akin yung tuner. Okay. Tapos, gawin niya lang siya for each string. Wala to sa tono. Yan. Tapos, kung ang violin nyo is pang beginner, or kahit minsan hindi, makikita nyo meron tayong fine tuners dyan. Okay? Ang ginagawa nito is fine tuning. Ito kasi, like, malakihang adjust ng tunog. Kapag fine tuning, konting pihit lang.
So, mag-iiba na yung tunog niya. Minsan mas madali, kailangan mo siya sa higher strings kasi konting adjustment dito is malaki yung difference ng sound. So, yun lang. Sana nakatulong siya sa inyo. Minsan po, meron kayong, ang pegs kasi iba-iba yung smoothness niya. Kapag nararanasan nyo na, okay, chinun ko na siya, bakit nawawala ulit siya sa tono? Mag-play lang ng konti. So, ang gagawin nyo ulit, same position na ganito, kung halimbawa na sa G string, habang iniikot nyo pataas, diinan nyo lang, pero konting-konti lang. Make sure na iingatan nyo, lalo na kung ang violin nyo ay old, tapos yung wood niya ay matanda na. May tendency na mag-crack yan kung masyado nyo siyang ipupush. Okay? Tapos, meron din kasing nabibiling peg drops na pwede siyang makapagpahigpit na chemical siya eh. Nabili ko siya dati pa. Pero otherwise, mag-work yun kahit lagyan mo ng konting-konting, i-press mo lang siya ng konti pag once na pinihit nyo siya. Sana po nakatulong yan. So, that's how you tune your violin. Thank you.